Magandang umaga po sa ating lahat. Isama po natin sa ating panalangin ng mga nag-alay ng pamilya ngayon sa kapistahang aperasyon ng ating Panginoon. Pasasalamat nina Marcelina Salaysay and family, June and Aida Musni, Romulo Sanguyo, Ranvis Alvarez, Bong and Rose Cruz, Amang and Lani Cruz, Almario and Sol Ramirez, Rosalina Santos, pasasalamat sa kaarawan nina Ruby and Jen Cao, Romea Mapoy, Jenilyn Taruk, Elijah Andre Manyo, Julian de la Cruz, Lilibet Cruz. Pasasalamat ni Raymond Mariano sa kanyang kaarawan. Pasasalamat ni Bonifacio Fox and Teresita Gonzalez, Mike and Edna Sanguyo, Jamil and Jomar de Guzman, Andy and Ami de Leon, Merlin and Lisa David, Sunny and Doreen David, Apolonio and Gina Bautista, Jose Paulo Fidel Carlos David, Maria Cecilia Tolete, Rafi and Cynthia Cruz, Danilo Boy and Apo Aniway Bailon, Chito and Maripel Bulaon, special intention ni na John Lloyd Sanchez, Ira Jade Texon, para sa kagalingan ni na Emerita Magat, Father Deo Galang, Father Rolando Lopez, Father Norman Arce, Roel Swing, Tristan de la Cruz, para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni na Josefina, Loretta, Felisa, Telma, Dong, Aris, Roger, Esther, Lina, Lani, Guillermo, Aurelia, Digna, Renato Jr., Mauro and Norma, Danilo, Crescenciana, Tita, Rafael, Magdalena, Jose, Concepcion, Pope Francis, Father Aris, Father Alan, Father Elmer, Father Diwa, Father Larry, Father Lope, Father Benjamin, Father Paraan, and Father Doy. Salamat po. Umawit ng bagong himig, papurihan Diyos ng pag-ibig, sa mapagod
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga kapatid, nasa ika-18 linggo na tayo ng karaniwan na panahon. Ang paanyaya sa atin ngayon, buksan natin ang ating mga mata para makita natin ang biyayang ipinagkakaloob ng Diyos sa atin. At sa pagkakita natin ng biyayang nanggagaling sa Diyos, sana pasalamatan natin siya. Gayon din po ngayong araw na ito, Augusto, ipinagdiriwang po natin ang kapistahan ng aparisyon. Inaalala po natin ang pagpapakita ng mahal na Birheng Maria sa tatlong tao, kay San Pedro Nolasco, San Raimundo de Peñafort, at kay Aring Aragon. Naway ipagpatuloy po nating ipagdasal ang lahat ng mga bilanggong nasa kulungan. Gayon din po ipagdasal natin ang ating mga sarili dahil kahit wala po tayo sa kulungan, tayo nagiging bilanggo ng pagkakasala. Naway sa awa ng Diyos, tayo lahat ay makalaya. Palakpakan po natin ang Panginoon. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo. Pinupuri ka
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na iyong laging kinahahabagan at pinagbibigyan upang ang itinampok ng iyong pamumuno at pagsubaybay ay muli mong ikalugod at panatilihin mong kinalulugdan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Narito ang tubig, mga nauuhaw, ang mga walang salapi ay kumuha rito at bumili ng pagkain. Hali kayo at bumili ng alak at gatas. Bumili kayo ngunit walang bayad. Bakit ginugugol ang salapi sa mga bagay na hindi nakakabusog? Bakit inuubos ang pera sa mga bagay na walang halaga? Makinig kayo sa akin at sundin ang utos ko at matitikman ninyo ang pinakamasarap na pagkain. Pumarito kayo. Kayo ay lumapit at ako'y pakinggan. Makinig sa akin nang kayo'y mabuhay. Ako'y may gagawing walang hanggang tipan at ipalalasap sa inyo ang pagpapalang ipinangako ko kay David. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pinakakain mong tunay kaming lahat o may kapal. Pinakakain mong tunay kaming lahat o may kapal. Ang Panginoong Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya ay hindi kumukupas. Siya ay mabuti kahit kanino hindi nagtatangi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya ay namamalagi. Pinakakain mong tunay kaming lahat o may kapal. Tanging Panginoon ang inaasahan ng tanang nabubuhay. Siya'y nagdudulot ng pagkain nilang kinakailangan. Binibigyan sila ng sapat na sapat, hindi nagkukulang. Anupat ang lahat ay may tinatanggap na ikabubuhay. Pinakakain mong tunay kaming lahat o may kapal. Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin ay kalakip doon ang habag at awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao. Sa sino mang taong pagtawag sa Kanya'y tapat at totoo. Pinakakain mong tunay kaming lahat o may kapal. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pagmamahal ni Kristo? Ang paghihirap ba? Ang kapighatian? Ang pag-uusig? Ang gutom? Ang kahubaran? Ang panganib o ang tabak? Hindi. Ang lahat ng ito'y kayang-kaya nating pagtagumpayan sa pamamagitan niya na nagmamahal sa atin. Sapagkat natitiyak kong ang kamatayan ang buhay. Ang mga anghel, ang mga pamunuan, ang mga bagay sa kasalukuyan, ang mga bagay na darating, ang mga kapangyarihan, ang kataas-taas, ang kalaliman, o ang alinmang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Pag-ibig na ipinadama niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Magsatiyo po tayo at ating parangalan ang mabuting balita. Ang tao ay nabubuhay sa salita ng may kapal ng pagkain kanyang bigay. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, O Panginoon. Noong panahong iyon, nang marinig ni Jesus ang pagkamatay ni Juan Bautista, siya'y sumakay sa isang bangka at nag-iisang pumunta sa isang ilang na lugar. Nang mabalitaan naman iyon ng mga tao, sila'y lumabas ng bayan at lakad na sumunod sa kanya. Paglunsad ni Jesus sa dalampasigan, nakita nila ang napakaraming taong iyaon. Nahabag siya sa kanila at pinagaling niya ang mga may sakit na dala nila. Nang dapit hapon na'y lumapit sa kanya ang mga alagad. Sinabi nila, "Ilang ang puok na ito at malapit nang lumubog ang araw. Papuntahin na po ninyo sa nayo ng mga tao upang makabili ng kanilang makakain." Hindi na sila kailangang umalis pa, sabi ni Jesus. Kayo ang magbigay sa kanila ng makakain. Sumagot sila, "Lilima po ang tinapay at dadalawa ang isda natin. Dalhin ninyo rito," sabi niya. Pinaupo niya sa damuhan ng mga tao. Kinuha ang 5 tinapay at 2 isda. Tumingala siya sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinaghati-hati niya ang mga tinapay at iniutos sa mga alagad na ipamigay iyon sa mga tao. Kumain silang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at sila'y nakapuno ng 12 bakol ng hati-hating tinapay. May 5,000 lalaki ang kumain, bukod pa sa mga babae at mga bata. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakisabi po ng malakas sa katabi ninyo, magandang araw, pinagpapala ka araw-araw. Palakpakan po natin ang Panginoon. Naalala ko po nung bata ako, madalas po yung nanay ko kinukwento niya nung bata sila. Yung nanay ko po, 12 magkakapatid. Plus yung magulang, 14 po sila sa bahay. At dahil po sa hirap ng buhay, yung lola ko daw po kapag kumakain sila, dumidiskarte na lang siya ng pagkain. Maralas daw po, itlog ang ulam nila. Bibili ng 6 na itlog, lalagyan ng maraming sibuyas, pipirito, pipitpitin, ahatiin sa 14 para lahat makakain. Bahala na daw po yung toyo, pampalasa. At ang rule nila, kailangan kapag kakain, walang nauuna, walang nahuhuli, dapat sabay-sabay.
At bago kumain, kailangan munang magdasal. At lagi daw pong habilin ng kanilang mga magulang, bawal silang maging madamot sa kanilang mga kapatid at sa kanilang mga kapwa. At alam po ninyo, yung magulang ko, yung pamilya niya, yung mga lolo't lola ko, nakaraos po. Hindi po dahil sobra ang pagkain, kundi dahil marunong silang makontento sa kung anong meron sila. At bukod sa marunong silang makontento, marunong din silang magpasalamat sa kung anong meron sila. At bukod sa marunong silang magpasalamat sa kung anong meron sila, bawal maging madamot sa mga biyayang tinatanggap nila sa kapwa nila. And I think, my dear friends, this is also what the gospel is telling us. Dahil po sa Ebanghelyo, may malaking himala. Ano po ang malaking himalang ginawa ni Jesus? Pinakain niya ang 5,000 katao. Pero hindi lang po 5,000 katao ang pinakain niya. Dahil during the time of our Lord Jesus Christ, ang mga binibilang lang ang mga lalaki. Hindi po ang mga babae, pati yung mga bata. Kasi inferior o mababa ang tingin nila sa mga bata at babae, kaya ang binibilang lang nila yung lalaki. Sabi sa Ebanghelyo, 5,000 katao ang pinakain. Pero hindi po, masigit sa 5,000 katao. At paano po pinakain ni Jesus ang 5,000 katao? Sa pamamagitan ng 5 tinapay at 2 isda. Tanong, kung kayo po bibigyan kayo ng 5 tinapay, 2 isda, papakainin nyo yung 5,000 katao. Kaya nyo po, yes or no? Kaya nyo po, yes or no? No. Kahit naman siguro si JBK, hindi niya kaya. Pero nakayanan ng Panginoong Jesucristo. Paano niya nakayanan? Kasi unang-una, yung 5 tinapay at 2 isda, nakita niya bilang isang biyaya. Kung titignan natin, kakaunti. Imposibleng mapakain ng maraming tao. Pero ang Panginoong Jesucristo, kinuha niya sa kanyang mga alagad ang 5 tinapay at 2 isda. Kaunti pero hindi niya nakitang wala ang biyaya. And I think that is also the invitation to us in this celebration. Kung gusto mong makakita ng himala sa iyong buhay, katulad ni Jesus, buksan mo yung mata sa biyayang nanggagaling sa Diyos. At sana kahit kakaunti ang biyaya, huwag mong tawaging wala. Kahit maliit ang biyaya, huwag mong tawaging wala. Dahil sa Ebanghelyo, yung mga alagad, parang sinabi sa Panginoong Jesucristo, Panginoon, meron tayong 5 tinapay lang at 2 isda. Pero ang Panginoong Jesucristo, hindi niya nilalang ang 5 tinapay at 2 isda. Kundi ang Panginoong Jesucristo, nakita niya ito kahit kakaunti bilang biyaya. Ganyan din po sa buhay. Ang biyaya, hindi lang yung malalaking biyaya, hindi lang yung malalaking tagumpay. Kahit maliit na biyaya at maliliit na tagumpay, yan po ay biyayang nanggagaling sa Diyos. At pakatandaan po natin ng biyaya, hindi lang yung malaking bahay, hindi lang yung maraming pera, hindi lang yung magarang sasakyan. Ang biyaya, pwedeng ang pamilya. Ang biyaya, pwedeng ang kalusugan. Ang biyaya, pwedeng ang pananampalataya. Yung magulang ko po, nakaraos sila, hindi dahil sobra-sobra ang biyaya. Nakaraos sila dahil nakita nila ang biyayang nanggagaling sa Kanya. Palakpakan po natin ang Panginoon. At pangalawang nakita ko po sa Ebanghelyo, ang Panginoong Jesucristo, hindi lang niya basta nakita yung 5 tinapay at 2 isda. Pagkakuha niya sa mga alagad sa 5 tinapay at 2 isda, anong ginawa niya? Tumingala siya sa langit. Bakit po siya tumingala sa langit? Para magpasalamat sa Diyos Ama. Para magbigay ng papuri sa Diyos Ama. Hindi ho kaya paalala sa atin yon. Kung gusto nating makakita ng malaking himala, anumang biyayang meron ka, magpasalamat ka sa Kanya. Sabi ko nga, lahat ng meron tayo, isa lang ang pinanggagalingan. Kanino nang gagaling? Sa Panginoon. Kaya nga sa buhay natin, gaano man kaliit ang biyaya, gaano man kakaunti ang biyaya, lagi nawa tayong nagpapasalamat sa Diyos. Dahil lahat ng meron tayo nanggagaling sa Kanya.
Kaya yan po yung dahilan kung minsan o madalas nagtataka ako sa mga taong hindi nagsisimba. Bakit? Alam niyo po, ang ibang tawag sa banal na misa ay banal na Eucharistia. Ang salitang Eucharistia ay salitang Griego na ang ibig sabihin ay thanksgiving. Kayong nagsisimba, nandirito kayo, naniniwala ko hindi para humingi lang ng biyaya sa Panginoon. Yung iba sa atin o karamihan sa atin, nagsisimba sila dahil naniniwala ako sa buhay nila, nakikita nila ang pagpapala at biyaya ng Diyos sa buhay nila. At dahil nakikita nila ang pagpapala at biyaya ng Diyos sa buhay nila, sila'y nagsisimba para pasalamatan ang Diyos na nagbibigay ng biyaya sa kanila. Palakpakan po natin ang Panginoon. Kinuha niya yung 5 tinapay at 2 isda, tumingala sa langit at nagpasalamat sa Diyos Ama. Pero hindi lang po basta tumingala sa langit at nagpasalamat sa Diyos Ama. Ang pangatlo niyang ginawa, piniraso niya ang 5 tinapay at isda, ibinigay sa kanyang mga alagad, ang mga alagad ibinigay sa mga tao. Nung ang mga alagad ibinigay sa mga tao ang 5 tinapay at 2 isda, nakakain ba ang lahat? Yes or no? Nabusog ba ang lahat? Yes or no? May sobra pa? Meron o wala? Meron. At yun po ang malaking himala. Bilang paalala, sa buhay mo, kung gusto mong makita ang malaking himalang nanggagaling sa Diyos, huwag mong sarilinin ang biyayang meron ka sa buhay. Tularan mo ang Panginoong Jesucristo, anumang biyayang meron ka sa buhay, magkaroon ka ng lakas ng loob para pirasuhin ito, hatiin ito, at ibahagi mo sa mga taong nangangailangan. Dahil ganyan po ang pinakita ng Panginoong Jesucristo. Pagkakita niya sa 5 tinapay at 2 isda, hindi niya sinarili kasama ng kanyang mga alagad. Kundi ang Panginoong Jesucristo, pinaghati-hati niya, iniabot sa kanyang mga alagad, ang kanyang mga alagad, iniabot sa mga tao, at doon nangyari ang malaking himala. Yung iba natatakot magbigay, kasi natatakot mawalan. Mga kapatid, sa buhay, huwag kang matakot magbigay. Dahil naniniwala ko kapag ang Diyos nakikita tayong ibinabahagi natin at ibinibigay natin sa ating kapwa, ang mga biyayang tinatanggap natin sa Kanya, hindi niya tayo kailanman pababayaan. Dahil hindi madamot ang Diyos. Kaya wala tayong karapatang maging madamot sa ating kapwa. Dahil kung titignan natin ng Panginoong Jesucristo, hindi lang sa 5 tinapay at 2 isda binusog ang tao, kundi binusog niya tayo sa kanyang sariling katawan at sa kanyang sariling buhay. Dahil higit sa 5 tinapay at 2 isda, ang Panginoong Jesucristo, inialay niya ang kanyang buhay para mabusog hindi lang ang katawan, kundi ang ating kaluluwa. Para mapuno hindi lang ang ating katawan, kundi pati na rin ang ating puso. At yan po ang inaalala natin. Kapag tayo'y nagsisimba, tinatanggap natin ang kanyang salita at ang kanyang katawan. Sana sa tuwing tayo nagsisimba, pinapaalala sa atin ng ating pagsisimba, huy, hindi madamot ang Diyos sa iyo. Please, huwag kang maging madamot sa iyong kapwa. Palakpakan po natin ang Panginoon. Naalala ko po yung isang ama na wala ng trabaho. At alam po ninyo, nung nawala ng trabaho, naghirap po yung buhay nila. Halos ilang linggo na pong walang laman yung kusina. Kaya yung 8 taong gulang niyang anak, napapansin niya, parang nasisiraan ng loob, pinanghihinaan ng loob ang kanyang tatay. Kaya ang sabi ng anak, Tay, huwag kang mag-alala, bukas may makakain na tayo. Tay, huwag kang mag-alala, bukas may makakain na tayo. Nagtaka po yung ama. At tinanong ang kanyang anak, paano mo nasisiguro? Ang sabi ng anak, Tay, di po ba? Lagi nating dinadasal, give us this day our daily bread. Father, Tay, di ba, kahit kailan di pa tayo pinabayaan ng Diyos? At alam po ninyo, kinabukasan may nagpunta, kapitbahay. May dalang bigas, may dalang dilata, may dalang pagkain. Yung kapitbahay, hindi naman po alam na naghihirap na yung kapitbahay niya.
Ang sabi lang ng kapitbahay, parang may nagtulak sa akin para dalhan kayo ng pagkain. At doon po na-realize ng ama, ang himala, ang biyaya, di naman po lagi nanggagaling sa langit. Ang himala pala at biyaya nanggagaling sa mga taong may pusong handang magbigay, handang magbahagi ng bagay na meron sila sa kanilang kapwa. Mga kapatid, hindi madamot ang Diyos, huwag kang maging madamot sa iba. Palakpakan po natin ang Panginoon. At ngayon po pinagdiriwang natin ng kapistahan ng aparisyon. Inaalala po natin ang pagpapakita ng mahal na Birheng Maria sa 3 tao. Kanino? Kay San Pedro Nolasco, isang mayaman na mangangalakal na sumusuporta sa mga Kristiyanong bihag ng mga Muslim. Nagpakita rin siya kay San Raimundo de Peñafort, isang Dominikanong pari, at kay Haring Jaime Aragon. Kailan po siya nagpakita? August 2, 1218. Kung i-compute natin kung ilang taon nang nakakaraan, 808 years na po ang nakakaraan. At ang kapistahan na ito, ipinagdiriwang natin sa ating parokya, 24 years na po ang bilang. At nung nagpakita ang mahal na Birheng Maria sa 3, ito lang po ang mensahe niya, magtayo kayo ng orden o order na magkakaroon ng pagmamahal sa mga bilanggong nasa kulungan. Magtayo kayo ng grupo ninyo, ng komunidad ninyo, na gumagawa ng apostolate para sa mga bilanggong nasa kulungan. Kaya nga po napansin po ninyo ang misyon ng ating parokya dahil ang patrona natin ng Nuestra Señora de la Merced, kapag magpipiesta, humihingi po kami ng offer na sabon, powder. Para saan po yun? Para kanino yun? Hindi po para sa pare. Yun po'y dinadala namin saan? Sa kulungan. Dahil yun po ang request ng nasa kulungan. Sabong panlaba, sabong powder. Kung dadalhin mo yun, napakasimple, napakakaunti. Pero kapag pinagsama-sama natin, dumarami at malaking tulong sa kanila. Yun po ang apostolate natin para sa bilanggo. Pero huwag ka lang magbigay ng sabon. Ipagdasal mo yung mga bilanggo. Dahil kadalasan yung mga nasa bilangguan, meron sa kanila, inosente sa kaso nila. Pero dahil walang pera, walang pambayad ng attorney, mananatili silang nakapiit sa kulungan. Yan din po siguro ang mensahe ng Nuestra Señora de la Merced. Patuloy tayong magdasal sa mga bilanggo. Sana sa awa ng Diyos at dasal ng mahal na Birheng Maria, makamtan nila ang tunay na kalayaan sa buhay nila. At pakatandaan po natin ng mga bilanggo, hindi lang yung mga taong nasa kulungan. Ako, kayo, tayong lahat bilang Kristiyano, bilang Katoliko, pwede rin po tayong maging bilanggo. Bilanggo ng ating kasalanan, bilanggo ng pride, bilanggo ng galit, bilanggo ng pagiging maiinggitin, bilanggo ng kayabangan, bilanggo ng walang pagmamahal, bilanggo ng walang pagmalasakit sa kapwa. Sana mga kapatid, sa dasal ng Nuestra Señora de la Merced at sa awa ng Panginoon, ako, kayo, tayong lahat, makalaya sa ating pagkakasala. Palakpakan po natin ang Panginoon. At ang paalala sa atin, sana, kung nagdedebosyon po tayo sa Nuestra Señora de la Merced, ang ating pagdedebosyon hindi lang yung nagsusuot ka ng medalyon, hindi lang yung sumasama ka sa prosesyon, hindi lang yung nagsisimba ka dahil piyesta ng aparisyon. Sana, ang pagdedebosyon natin sa Nuestra Señora de la Merced, yun ang magtulak sa atin para tayo'y makapagpakita ng tunay na awa at pangunawa sa ating kapwa. Hindi po sana yung kung kailan ka nagsusuot ng maraming medalyon at sumasama sa prosesyon at nagmisisimba sa misa ng aparisyon, doon ka mas nagiging salbahe sa iyong kapwa. Doon ka mas nawawalan ng habag sa iyong kapwa. Dahil kung tayo'y salbahe, bastos, masama sa ating kapwa, tapos nagdedebosyon tayo sa Nuestra Señora de la Merced,
ito lang ang masasabi ko sa inyo, pakitang tao lang ang ginagawa natin sa ating kapwa. And so in this celebration, ipagdasal natin ang bawat isa. Sana sa paglapit natin sa Nuestra Señora de la Merced, mas maipakita natin ang ating awa, pangunawa, at pagmamahal sa ating kapwa, magpa sa walang hanggan. Amen. Palakpakan po natin ang Nuestra Señora de la Merced. Magsitayo po tayong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo ng isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw ay nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat, paririto at huhukom sa nga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. ang Diyos, ang nagbibigay ng lahat ng ating pangangailangan, ay tinatawag tayong magmalasakit sa isa't isa. Buong tiwala tayong manalangin, ating isamo, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming mga panalangin. Ang simbahan naway laging maging gabay ng sambayanan sa pagkakamit ng katotohanan at pagkakaroon ng buhay na ganap. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga pinuno ng pamahalaan naway laging gumawa ng mga hakbang na magpapagaan sa mga pinapasan ng mga nahihirapan at nangangailangan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa ating parokya, naway walang kapwa nating naiiwang nagugutom o nag-iisa, kundi naaalagaan sila sa pamamagitan ng ating kabutihan at pagtutulungan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga may mabibigat na pinagdaraanan at nakakaramdam ng pag-iisa, naway makatagpo sila ng ginhawa at malasakit mula sa iba. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoong Diyos, ang lahat ng aming tinatanggap ay mula sa iyo. Linisin mo ang aming puso upang sa pakibahagi namin sa banal na Eukaristiya, may bahagi rin namin ng iyong buhay at pag-ibig sa iba. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha para mo ng awa, gawin mong banalang mga alay naming iyo sanang kalugdan, at kami gawin mong haing sa iyo'y laging nakalaan, sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Itaas sa rin. Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan, kahit na ikaw ay pinagtaksila ng sangkatauhan, ikaw ay patuloy pa rin sa iyong pagmamahal. Ikaw na ang nagpuno sa aming pagkukulang, ikaw pa rin ang nagsugo ng tutubos sa tanan. Ang sugo mong anak ay naging di na iba sa amin, bagamat di niya tinularan ng aming pagkamasuwayin. Nilob mo ito upang iyong mamalas sa aming pagkatao ang giliw mong anak. At kami tunghayan mong may pag-ibig na tulad ng pagtatangi mo sa kanya ng higit sa lahat. Ang katapatan niya sa iyong walang maliw ay nagpapanumbalik na muli sa amin ng iyong kasiyahat ng iyong pagtingin na aming iwinaksi nung ikaw ay aming suwain. Kaya, kaysa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Leon na aming Papa,
ni Florentino at Pasiano na aming mga obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose ang kabanal-banalan niyang esposo, kaysa ng mga apostoles at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi nawang sumainyo. Magbigayin po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you.
Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na Ang ako. katawan at dugo ni Kristo, dalinawa tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Magkakaroon po tayo ng second collection bilang tulong po para sa pagdiriwang mamaya para sa piyestang aparisyon. Mamaya na po ang misa ng ating kagalang-galang na Obispo Florentino G. Labarias para sa kapistahan ng aparisyon. Kahit po nagsimba kayong umaga, invited pa rin po kayo mamaya. Ano po? Para masaksiyan po natin ang pagmimisa ng ating kagalang-galang na Obispo Florentino G. Labarias, DD. 4:30 p.m. po ang misa mamaya, wala ng 6 p.m. Dahil pagkatapos po ng misa, susunod po ang Mercedarian Procession. At dahil po Agosto na ngayon, sisimulan na rin po yung krusada o yung pag-ikot ng imahe ng Santo Cristo Redentor, pati na rin ng Nuestra Señora de la Merced sa mga barangay na sakop ng parokya. Sisimulan po ang pag-ikot sa Paligi, tapos sa Bisal Santo Niño, tapos Bisal Santo Cristo, tapos po yata po Lunggubat, then Bisal San Pablo. I-announce na lang po yung mga schedule sa krusada. At gayon din po, dahil magsisimula na yung krusada, inaanyayahan po na mag-offer ng powder na sabon ang lahat ng mga magsisimba. Iipunin po natin yun, ipapadala po natin sa kulungan. Last year po, naka-20 sako po tayo sa mga ibinigay po ninyong powder na sabon. Sana po ngayon, gayon pa rin o kaya masigitan po natin. Palakpakan po ninyo ang sarili ninyo. At ngayon po, tinatawagan ko sa harapan ang lahat ng mga nagbe-birthday at nag-a-anniversary ng kanilang kasal sa simbahan. Pagpunta po kayo sa harapan, i-bless ko po kayo. Sige po yung mga nagbe-birthday at nag-a-anniversary. Magpunta po kayo sa harapan, i-bless ko po kayo. O Panginoong Diyos, makapangyarihan at walang hanggang Ama, ginawa mo ang tao sa iyong wangis at larawan, at kami ay natasan mong maging tagapangalaga ng iyong nilikha. Kami ay lumuluhog para sa iyong angkang nakatipon sa iyong harapan, kanya-kanya ang kanilang ibinubulong na kahilingan sa iyo. Nawa ay basbasan mo silang lahat at ang lahat ng kanilang dinadala sa buhay. Basbasan mo lahat ng may kaarawan sa buwan ng Agosto, magkaroon sana sila ng mahabang buhay. Basbasan mo ang mga may anibersaryo ng kanilang kasal sa simbahan sa buwan ng Agosto, nawa ay maraming taon pa ang kanilang bilangin. Basbasan mo kaming lahat upang kami laging malusog, masaya at masagana, at ipagkaloob mo ang lahat ng aming inihiling na biyaya. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Sa mga nagbe-birthday, happy birthday. Sa mga nag-anniversary, happy anniversary. Palakpakan po natin sila. Sa mga nagbigay po sa second collection, maraming salamat po. Palakpakan po natin ang sarili natin. Magsitayo po tayong lahat. Ang susunod pong misa ay 8:30 ng umaga. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pakikinabang namin sa piging na banal ay magdulot nawa sa amin ng kaligtasan at magtanghal sa amin sa luningning ng iyong katapatan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Kung gusto mong makakita ng malaking himala sa buhay mo, buksan mo ang iyong mata sa biyayang pinagkakalob ng Diyos sa iyo. At kapag nakita mo ito, pasalamatan mo siya. At pagkatapos mong pinasalamatan, pirasuhin mo, ibahagi mo sa iba. Dahil ang tunay na himala, hindi lang lagi nanggagaling sa kalangitan.
Ito'y nanggagaling sa mga taong marunong magbahagi at magbigay sa biyayang meron sila sa buhay. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin At ang niyo rin. pagpapala ng Panginoong Diyos ay lagi nawang sumainyo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagdiriwang ay natapos na. Humayo kayo taglayang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.